Hello everyone, good morning. So, we're here in Homemaker Furniture sa Minglanilla and nag-check tayo ng sofa at saka dining table at may napili na tayo dito. So, ito yung kukunin namin. Si Carla. May free siya. Hindi siya sofa bed. Sofa lang siya at saka may free siyang ganito. At magda-down tayo ng 50% at saka yung balance is upon pick up na. And right now, after here, pupunta tayo ng Cresta Homes Subdivision para i-check natin ang construction update on the 3rd week po ng bahay natin. So, I'm so excited. See you there! Hello guys, so we're done here in Homemaker Furniture. We're going now to Cresta Homes Subdivision para i-check natin ang unit natin. Okay. Bye-bye! Hello everyone! Welcome to my channel. Good afternoon. It's Saturday and right now we're here in Carcar City, Cebu in Cresta Homes Subdivision in Carcar. Naisipan ko po mag-vlog para i-share po sa iyo ang week 3 ng construction update ng aming bahay in Carcar. So, ito po yung unit namin and we actually na-turn over siya last 2022. And January 2023, last month, naumpisahan na po yung construction ng loft ng bahay namin. So, ngayon, it's week 3. Hindi pa siya tapos, but almost na. Parang 75%. So, itutur ko kayo sa recent update ng bahay namin. And sa part 2 is yung yung final, like fully furnished na vlog. So, tara, let's check. So, dito, nag-ano kami ng landscape at lalagyan namin soon ng tiles after this one. Actually, may additional work pang gagawin kasi sabi ni Kuya Don, yung yung panday namin is may problem daw dito sa loob, wala siyang butas. So, kailangang babakpakin ulit siya at lalagyan ng pipe sa baba, sa ilalim. At saka, lalapatan ng semento at saka tiles. Ayan. So, ito yung newly installed Carcar City Water District. Charot. Tapos, ito yung outdoor faucet. Ayan. Malakas na siya. Tapos, nagpapakabit kami ng temporary power connection muna since hindi pa kami nakapagpakabit direct to Sebeco. So, ito yung dito. Itong whole na space na to, ito po yung extra lot namin. And soon, lalagyan natin yan ng garden, magtatanim tayo ng mga plants, flowers, and veggies, and all that. Para may mga extra, extra activities. Alright, so, pasok tayo sa bahay. We actually bought this in 2021 at turned over siya in 2022. So, pasukin natin siya.
Ayan guys. So, so ito yung, teka pasok. Alright, so, ito yung living room. So, the floor area is 26 square meters. Ito yung living room niya. Pakita na yung hagdan. Yung hagdan is solid na solid talaga yung pagkakagawa. I have this one. Yan. Tapos dito, lalagyan namin ito dito ng sofa. Ayan. Tapos mga decoration. And this is actually high ceiling. So, loft style siya. Lalagyan namin yan ng maliit na chandelier. Someday. Tapos, dito, pasensya sa ano ha, sa mga bed kasi for this weekend, dito kami matutulog. But hopefully next week, finish na siya. So, dito ilalagay yung TV. At sa likod ng TV is already the CR. So, this is the tricolor lamp. Ayan. This is the kitchen area. So, dito lalagyan namin ng cabinet. Upper at saka under. And dito yung hugasan. Ayan. Tapos dito lalagyan ng ref. Tapos dito, plano namin lalagyan ng altar. Ayan. So, meron na kaming electricity, meron ng water, internet na lang kulang, which is next week. I-install daw yung internet. So, makita natin yung bathroom. It's a one shower, one restroom. One toilet and bath. So, ang half dito lalagyan sa ng tiles. So, ito yung lavatory. Ito yung bowl. Ayan, ganda yung sa kaliit. Ayan. Tapos, alright. So, pasokin natin yung, ito yung sa pag-turn over po namin, may room na siya. So, maliit lang yung room. Maybe 1 to 2 persons lang yung kasya. But baka soon, gawin na lang namin ng walk-in closet or storage room. So, ito siya. Ayan. So, nakakasami na siya. Meron na siyang tricolor light. So, perhaps gagawin namin ng mga ano. Tapos, may aircon dito. Maliit lang, 0.5 horsepower lang ata. At, dito, ito yung service area namin. Gagawin namin itong exterior or para extension ng kitchen. Ayan. So, may water here na rin siya. So, dito lagyan namin ng washing machine. Tapos, dito lagyan namin ng external na hugasan. Or parang outdoor, portable. Tapos, dito, lutuan sa gasol. Tapos, dito yung 4-seater dining table. Ayan. Tapos, lalagyan namin dito ng railings at bubong para safe na safe. Ayan. So, it's a 26 square meter house. Maliit lang siya. Good for 4, maximum of 5 occupants lang. So, good talaga sa amin. Kasi ano lang kami, dalawa, tsaka dalawang pets. So, pupunta tayo sa second part sa second floor. So, ito yung hagdanan. Ayan. So, dito lalagyan namin ng design. Dito mirror. Ayan, tapos design here. Tapos ito yung loft. So, initial plan namin is lagyan ng isang room na wall. But, I realized na gusto kong maka-experience na makaroon ng loft house. So, hindi ko siya nilagyan ng room muna or wall. Tapos, dito yung work from home ako. So, dito yung table ko. Tapos, dito yung outlet. Tapos, dito yung bed namin. Ayan. Double size bed. Tapos, dito yung aircon. Tapos, dito lagyan siguro ng closet. Dito, aircon.
closet. Tapos lalagyan siguro namin dito ng divider na parang cortina para in case kailangan ng privacy, i-close lang namin siya. Ayan. Okay. Alright, so ayan guys. Yan lang po muna yung update sa bahay namin kasi hindi pa siya 100% complete. So guys, thank you so much for watching and please continue for supporting my channel by clicking like and subscribe and share my videos, and please click the bell button for notification para updated kayo sa mga future videos ko. And part 2, doon na sa pinaka-final part na construction, yung fully furnished na, finished na lahat, at i-vlog din natin ang pag-transfer namin dito sa Cresta Homes next month. So, stay tuned. Again guys, thank you so much. Until next time, have a great day. Bye-bye!